Sabi ko kay Lord, gabayan kami, tsaka bigyan niya ng kalakasan si Jacob. Dalangin namin na wag siya mag-bleed kasi magiging komplikado ang ano niya pag nag-bleeding siya eh. Isang nanay ang dumulog sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang humingi ng tulong para sa kanyang 3 taong gulang na anak na mayroong iniindang sakit sa atay. Eto partner, kasama natin sa ating studio si Divina Rosalia Maypa, ang ina ng 2 taong gulang na bata na may sakit ngayon sa atay. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Divina. Magandang hapon po. Kailan niyo po nalaman na may sakit sa atay ito pong inyong anak? Bali po nagsimula siya, 4 na buwan, ng sanggol pa lang siya, 4 months po. Tapos sabi po noon, bilad-bilad lang daw po, akala namin mawawala. Tapos nung 5 months po, nag-start po kami na magpa-check up po sa kanya kasi di naman nawawala. Tsaka tumingkad po lalo yung sa mata niya. Tsaka po noon, nag-start na po kami kasi dito sa Legazpi, kasi sa Sorsogon walang mga espesyalista. Tsaka po noon, halos 3 buwan kami kasi kala namin madadala pa sa operasyon, hinahabol namin. Tapos Nahabang bata pa? Opo, kung akala namin kung pwede pong operahan, hahabulin sana namin. Tapos nag-private na po kami kasi pandemic po kasi noon. Ano po yung nararamdaman niyo, Nay? Positive lang po kami kasi sinagsimula po 4 tapos portal hypertension na po siya. Strong naman po yung baby ko. Naniniwala po ako. Kaya po ngayon sana matulungan kami. Kasi 2 years and 6 months na po siya. Tiwala lang po sa Diyos. Tapos kami mag-asawa. Pero para tugunan ang medikal na pangangailangan ng anak ni Divina, makakausap natin sa linya ng telepono si Mr. Efren Guwab, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Sorsogon. Pinapakompleto lang po natin sa kanya yung mga requirement. Mag-guide natin siya papunta nun sa DSWD para sa kakulang tulong na mabibigay ng Ako Bicol Party List. Basta kompleto po yung ating mga requirements. Pumunta lang po siya ulit doon sa bagong opisina ng Ako Bicol Party List dito sa Barangay Pulborista. Gagawin ko po, ako po mismo ang mag-guide sa kanya, mag-assist papunta Very good. Very good! Para makuha niya po ang kanyang kailangan na tulong para sa kanyang anak. Salamat Eto, po. Nanay Divina, bukod po sa tulong na inyong matatanggap sa Ako Bicol Party List, may munting handog rin po ang aming programa. Tanggapin niyo po itong financial na assistance, cash assistance po para Salamat po po sa inyo, Nanay. At bukod po dyan, syempre hindi kayo nakakapag-concentrate masyado sa paghanap buhay. Meron din pong munting hinandog ang programang ito para makatulong po sa pang-araw-araw na pangangailangan po. Ano? Nagpapasalamat po ako una sa Diyos, sa lahat po ng staff, sa Ako Bicol po. Instrument po to ni Lord para gumaling na po yung anak ko. Makalipas ang ilang linggo, muling kinamusta ng aming team ang kalagayan ni Baby Chan Jacob. At sa aming personal na pagbisita kay Baby John, hindi na mawari ang emosyon na idinulot ng makita na ng aming team ang isang payat at nanghihinang bata. Matapos po akong humingi po sa inyo, pumunta po doon sa Ako Bicol. Ito na po yung nabili po namin at continuous na po yung paggamitan ni Jacob po sa maintenance niya po. Nung pag 4 months po nito, yun po, nagsimula po yung symptoms niya. Doon na po kami, tapos po, nung nanilaw po siya, nag-ano po kami pa-check up po sa kanya. Hinabol po namin kung pwede siya operahan. Merong enlargement sa atay. Tapos sabi daw po, iba-biopsy. Meron siyang bukol daw sa mas. Hindi na po siya na biopsy. I-open na daw po siya. Pag may nakitang operahan, kasi wala pa naman kaming pambayad noon sabi namin, iba-biopsy lang. Kasi kung maintenance yung habol namin, nakadepende sa biopsy. Kaya lang, sabi nila, risky. Sabi namin, wala kaming pera. Simula noon,
Na-stop po si Jacob kasi malaki na din yung pera na ilan namin. Bawal nga siya umiyak eh. Kasi nga naninigas siya pag ano eh. Kaya ayun, kahit gusto namin tumulong, hindi rin namin magawa kasi yung financial talaga. Kasi risky yung situation kasi niya eh. Ano po siya eh, consistent yung pagka-jaundice niya. Yung toxic daw po kasi yun na dapat demands ng sa atay po niya dapat ma-flush out. Kaya lang dahil doon sa problema sa bile niya, hindi na pa flush out. Kaya po yung tendency na sa kumalat yung toxic daw po kasi yan eh, kumalat sa buong katawan niya. Kaya siya madilaw. Tapos yung nagkaroon din siya ng water retention, kaya po bloated yung niya. Ayun yung iiwasan na at saka di maputol yung maintenance kasi baka lumaki yung tiyan niya, mahirapan siya huminga, baka doon na magsimula yung komplikasyon. Kahit subukin man ng matinding problema ang mag-asawa, hanggat nakikita nilang lumalaban ang kanilang anak, ay mas lalo nilang pag-iigihan at lakas loob nilang sasamahan ang kanilang anak na lumaban sa buhay. Si Jacob talaga, sa kanya kami humihugot ng lakas kasi nga hanggang ngayon very fighter po siya. Gusto niya mabuhay. Kaya kahit anong hirap yung pagdaanan namin, namin siya. Ano po yung kahalagahan ng pag-iinom ni Baby Jordan ng mga gamot niya? Katotohanan na masisira talaga yung liver niya. Yung maintenance niya is para ma-delay lang yung pagkasira ng tuluyan yung liver. Habang nagpiprepare kami ng pang-transplant, ayun, yan yung backup niya habang para umabot sa transplant siya. Bukod sa pagbibigay ng medikal na asistensya para kay Baby Jordan, hinandugan din ng programa ng munting grocery packs ang pamilya. Ngunit, makalipas lamang ang ilang linggo, isang nakakalungkot na balita ang natanggap ng programa. Hindi na raw kinaya ni Baby Jacob ang pagbiyahe mula Bicol hanggang Manila para sana sa inaasahang liver transplant. Ang buong team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay taus-pusong nakikiramay sa pamilya Maypa.